Ayan guys, so nagbigay ng pagkain yung management para sa digital literacy. Ito ay siupaw. Ilalagay ko to sa bag kasi baka hindi ako, kailangan may pasalubong kay Aileen, baka hindi ako makadirig nito. Ayan, welcome back mga guys. And for today's video, second day na po ng aming scouting dito po sa Pimhita Memorial Central Elementary School. And yes, yo. Ayun yung mga nanay, oh. Mayroon diyang ungaban. Mayroon diyang... Magpakilala kayo isa-isa. Yan na lumingag, ungaban yan. Ang kanyang ungab ay Bawbaw Ilarom. Ayan, mayroon siya sa Ilarom. Yung inyong ano, kaya niyang ungabin yan. Kapag yan ay naungab, maglalaway yan. Tawa naman ni Matabiting. Si Kina gustong masali sa vlog kaya lumabay siya. Opo, second din na po ng scouting. And for today's video, nandito kami sa quarter at yung mga bata nandoon sa taas. Sila ay nagdurdalagan doon. At tayo po ay nagbabantay dito ng magluluto tayo guys. Akong paragluto dito. Opo. Ay kapag react doon ha. Ayan mga guys. So update tayo sa ating scouting dito. Opo. Wow, masarap ang snack. Oh, pila lang kayo. Pumila kayo isa-isa. At ayan na nga mga guys, update tayo dito sa kaganapan sa aming scouting dito po sa Pimhita Memorial Central Elementary School. Dito po yan sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At ngayon po nandito po tayo ngayon sa Bulwagan. Syempre kung saan nandito po yung mga scouts guys. And for today's video, ako po ay naatasa maging isang resource speaker. Ayan, kasama si Sir John Enrico Montero Doren mula po sa Langob Elementary School. Ayan, na kami po ay mag-discuss about digital literacy. At pupunta na po tayo doon mga guys. So tara guys, let's go. Say hi! Ayan, hello guys. Welcome to digital literacy. Say hi ma'am. Ayan. Anong school? UEP Lawang. Ayan. Ayan guys. Welcome to digital. Welcome to digital literacy. Pimheta Boy Scouts. Ayan. Parami tayo ng ano ngayon, ng followers. Ang target natin yung buong Lawang to district. Yes, break it down yo. Welcome to the digital literacy of yung eskwelahan kayo. Unay Elementary School. Welcome to Halo-Halo Halo-Halo Elementary School. Ayan mga guys, welcome back to digital literacy based work of nanin yung mga schools. Gapas Elementary School. We have the Lycée de Bethlehem of Samar Scouts. At ayan na nga mga guys, dahil naatasan tayong maging isang resource speaker, kasama natin si Sir John Enrico Montero Doren mula po sa Langob Elementary School. At ang topic natin ay about digital literacy. At ayan na nga mga guys, nag-umpisa na nga ang aming discussion dito. At binigyang din ni Sir John Enrico Montero Doren ang kahalagahan ng digital literacy sa lahat ng mga mag-aaral, hindi lamang dito sa Lawang, kung hindi sa buong mundo. Mahalaga ito dahil bukod sa ito'y napapanahon, ito din ay kailangan ng lahat para ang lahat ay makaangkop sa takbo ng panahon. At syempre mga guys, binigyang din dito guys na dapat yung mga kaalaman natin digitally ay dapat ginagamit ng tama, ginagamit ng wasto at ginagamit para sa mabuting pamamaraan. At syempre mga guys, tayo din ay nag-discuss. At syempre mga guys, sa ating discussion naman, binigyan din natin ang kahalaga ng digital literacy sa aspeto po ng vlogging. At bilang isang vlogger, nagbigay tayo ng tips, iba't ibang tips para paano maging isang epektibo, mahusay na vlogger. Bagaman hindi tayo mahusay, pero nagbigay tayo ng mga tips. At isa na nga dito mga guys, ang sinabi ko dito na dapat sundin yung
4Gs. Sa akin bilang isang vlogger, mayroon akong sinusunod na 4Gs para maging isang epektibong vlogger. At ang mga ito guys for today's video ay 4Gs. Una, dapat mayroong kang guts, lakas ng loob. Pangalawa, dapat mayroong gadget. Ayan, dapat talaga mag-invest sa gadget. Syempre guys, for today's video, yung pangatlo ay dapat mayroong guidance. Ayan, mula sa magulang, sa mga guro, at syempre sa mga kapwa o vlogger. Kung kayo ipapasok sa vlogging, dapat humingi ng tulong sa mga vloggers. Ayan guys. At syempre yung panghuli, invest sa good character. Dapat yung mga vlogger ay mayroong good character for today's video. Opo. At syempre mga guys, maghapon po yung ating discussion dito mula umaga hanggang hapon. At pagkatapos ng discussion natin guys, ipinapakita ko sa kanila yung sample ng ating mga videos, yung actual video kung saan sila dito nagpunta. At ayan, naghihiyawan sila sa sobrang saya na makita yung kanilang mga sarili sa vlog for today's video. Ayan guys, so nagbigay ng pagkain yung management para sa digital literacy. Ito ay siupaw. Ilalagay ko to sa bag kasi baka hindi ako, kailangan may pasalubong kay Aileen, baka hindi ako makadirig nito. What? Tapos ito, check natin. Gata ng bawal, pati ampoy dila sak, ang luto. Ay, bihay bisan chocolate bawal. So managluto sa marasa man yung upo. Abre nga siya di. Kun luto, kun bawal kasi ako guys sa karne. Kaya titingnan natin. Ayan guys, yung ulam natin ay gulay lang. At ito na isda. Tapos may tayo dito sauce. Opo, for today's video. At ayan mga guys, ako nga'y nanginain na dyan. Opo, for today's video. At ayan mga guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Abangan po ang kaganapan bukas. This is your Break It Down Yo. Bye-bye!